mga kabalen, kamusta kayo po? Welcome to Wherein Pampanga. For today's video, wala po tayo sa Pampanga ngayon, pero nandito tayo sa Bamban Tarlac because we were invited by Murakeni Appliance Center for their grand opening day. So congratulations in advance po. This is bigger than their first home. Samahan niyo po ako. I wanna show you more about the event and yung mga items na pwede niyo bilhin dito. Let's go! Notice guys, kasama natin si Alvin ngayon ng Exploring Pampanga and Exploring Tarlac. Thank you so much for accommodating us. And yun, this is the place. Notice, this is an appliance center. Ikutin natin kung ano ba yung mga makikita nyo dito. Okay, so first off, yan, pagbungad sa inyo dito sa lobby, meron tayong mga aircons, oven, microwave oven, electric kettle, turbo broiler. We also have printers, blenders. Now on this side, dito yung mga medyo mamahalin na guys, medyo sosyalin na. So meron tayong mga higher refrigerators. Usually ma-higher, ang ganda palang mga design and style nila. Ako si Mary Grace Rivera. Marina Rivera, owner ng Murakeni Appliance. Bali yung business, nag-umpisa siya ng 2019. Ako mag-isa. Deliver, pick up ng unit. Almost 2 years din na ganun yun. Wala pa akong empleyado. Ako lang talaga. Ano sa tingin niyo sir yung naging susi? Bakit po dumami yung mga kliyente ninyo? Quality ng service natin. At the same time, price competitive compared sa mga mall. Same brand, same unit, same time. Yung price natin medyo malaki yung difference pagdating sa presyo. Hence the name Murakeni. Yes, exactly. Mura dito. Kung ano yung meron sa malalaking appliance dealer, meron din kami. Like Samsung, Daikin, LG, ayan, Haier, Sharp, Panasonic, lahat ng branded na unit meron tayo. Pinakamabenta sa amin, yung mga aircon natin, yung mga wall-mounted na split type, ayan talaga yung mga malaking difference pagdating sa mga malalaking mall. Naka-promo pa rin naman yung mga ano natin ongoing, TV and then refrigerator, pang giveaway. Siguro sa pagdating sa split type, more or less, nagdi-difference ako ng 6 or 8,000 sa mall. Malaki kasi unang-una pagdating sa installation, doon kami nakakaano kasi sarili namin tao. Kung ano yung sa mall na ano, proseso, ganun din sa amin. Pag nasira yung unit, home service, or kung kayang dalhin dito, pwede din. Hands-on talaga kami eh. O, lalo na pagka yung unit may problem. Hanggat maaari, the following day na napupuntahan. Murakeni Appliance Center located at San Nicolas, Bamban Tarlac. Store hours natin, open tayo from 8:30 AM hanggang 6 o'clock PM. Everyday tayong open. Salamat sa pagpunta. Thank you. Sir, thank you and congratulations po. Thank you, sir. Thank you. Gotta say, no, napaka-humble ng beginning. Super inspiring din yung story nila and how they started. Sa lahat ng mga gustong mag-business din keep on kicking. Keep on rocking. Welcome to Murakeni Appliance Center!